Ikaw lang yung naging initiative ng mga ganito. Wala man, iba. Ayos. Ikaw yung mga game changer. Kung wala ka na, I hope na ituloy mo kasi walang gumagawa ng gantong kuhan. Okay. Paman na yung mga libreng legal advice na which is hello, hello! Good day mga ate at kuya! This is your Kuya sa Batas, Attorney Mox! At nandito naman po tayo sa another segment which is again, Talk to My Lawyer, a podcast segment. Kasama ko po ang guest natin. Kasama ko sa basketball, kasama ko sa rakrakan, kasama ko sa prayer room, kasama ko rin sa law school hanggang sa pag-graduate. Ladies and gentlemen, Attorney Goob Dandaman. Hello, assalamualaikum. Maraming maraming salamat, Goob, pagpa-unlock dito, no? And bago tayo magsimula, bati mo muna ang ating mga viewers natin. Ngayon. Hello, assalamualaikum sa mga viewers ni ni Sir Mox. And alhamdulillah, dahil sa mga segment ni Mox, marami, inshallah, marami tayong matututunan sa kanya. And hopefully, maging lesson sa atin ko sa so, yun. Pare, Goob, pwede bang ikwento mo sa akin or sa amin ang salient features ng iyong bar journey? I-start ko ba to sa during elementary school? Wag naman. Wag naman. Medyo lang. So, nag-start siya nung i-start ko yung bar journey ko. Ito, matindi mo, marami akong binabasang libro. Kilala mo naman ako. Oo, oo, oo. Kasi nga mayroon akong trust issue. Ito yung pinaka sa akin trust issue sa mga sa mga books. So binasa ko muna yung Pokies. Dun sa mga dun sa mga bar review, binasa ko muna yung Pokies dahil para feeling ko kulang, nag-Chan Robles ako. So puro mga kapal to ha. Wow. And then eventually dumating yung pandemic. So tuloy-tuloy na yun pagbabasa ko. And then sinunod ko na yung sa amin, yung mga, yung sa civil, and, kwan. So, during that time na, na nagre-review ako, I'll make sure na, lumuwag mo yung mga, yung mga babasahin ko, para for that 6 months, proper, konti nilang babasahin ko. So, which is, nga, nag-work, pare, kasi, instead na 8 subjects na babasahin ko within that 6 months, so 5 subjects na lang. Yung mga 3 subjects na nabasa ko, yung remedial, ayaw. Yung remedial at saka yung civil and yung labor, which is yung pinakamababa kong subjects. So 5 subjects. Sorry. So alhamdulillah nag-work yung plano. And then nung itutuloy ko pa ba to? Hanggang 1? Yung nakapasa. Maganda yung nakapasa eh. Yun yung kumbaga sa yung sabi climatic, no? Oh. Nabanggit mo, third take na natin. So of course, sa mga viewers po natin dyan, huwag po kayo mawala ng pag-asa. Third take po, no? Ang ating kasama dito. Pero hindi po siya nag-give up, no? Pero bago ang third take, syempre, magbibigay ka muna ng salient features ni first take, salient features ni second take, at saka salient features ni third take. Yung mga ups and downs, na-realize, hanggang sa nagkaroon ng realization papunta doon sa third take. First take, ang pinakamalaking realization ko doon is... Kasi unang-una, ano yung first natin, na first take, kung sino yung bar chair natin? Si Bersamin. Si Justice Bersamin. Okay. Yung the way ng pag-answer ng bar. Okay, okay. As in, kasi... sa law school, hindi tinuturo yan. Yes, yes, yes. So, probably, yan yung pinaka-worst na part ng examine na hindi mo alam kung paano sagutan yung exam. Mm-hmm, mm-hmm. So, yan yung pinaka-malaking realization. Kahit isang damukal na libro na basa mo, hindi mo siya ma-execute sa papel. Oh. So, that's the problem. Yung second ano ko, yung second take ko. Take two po. Oh. Take two natin. 2018. Okay, 2018? Hindi talaga para sa akin, Sir Mox. Oh, second take. Kasi hindi para sa'yo. Bakit? 40 questions. 40 questions. Ang first subject. Yes, 40 questions. Which is hindi talaga... Mabagal kasi ako sumagot. Mabagal pang magsulat. So, maalala ko yung sa may political law. Tatlong nalib ko na questions. Ah... pinaka-worst yung labor, 5 questions hindi ko nasagutan sa likod. 40 questions po? Sobrang dami. Sobrang dami. Okay, continue. Per questions, 2.5.
since actually 3 times ko siya tinake yung bar exam. So nung third time ko na nag-decide ako na hindi mo na kunin yung pinaka ano yung pinaka next exam. So supposedly mag-exam is 2019. So ginawa ko 2020 muna kasi nga napansin ko kasi lagi akong kinukulang sa oras. Every exam ko laging 4 months 6 months lang yung oras ko. Eh mabagal ako magbasa. So nag-start na ako noon nung 2019 magbasa while hindi mag-exam ng 2019. And then eventually more than 1 year ang review ko noon. So itong third dito ako naging mas excited kasi okay. Laptop na siya. Yun. So wala ng margin. Mas mabilis ako mag-execute ng answer kasi prone talaga ako sa errors ever since nung law school. Kasi nung mga first at saka second take ko, lagi ako nakakabura. This time, hindi na ako makakabubura. So, doon ako mas na-excite. Mm-hmm. At the same time, ang kaba ko lang din kasi pioneering, first din. Oh. So, hindi natin alam ano mangyayari sa bar exam. Tama, tama. Tsaka yung mga challenges dito yung pandemic, okay, yung pandemic. Mga kailangan mo pa mag-test. So, sobrang hirap. Sabi nga nila, madali daw tong exam. Aside from that, napakahirap kasi bawal lumabas ng bahay. 7 days before the exam, bawal ka lumabas. Wala ka bang naging of something happened during that COVID era na masabi natin na naging isa sa mga obstacles for your bar journey? Distractions, yung mga distractions, yung mga obstacles, yes, marami, sobra. Hmm. Pero pinaka natatandaan ko yung distractions, namimiss yung family ko. Oo, bakit? Kasi siyempre may baby ako that time. Kasi may baby na ako. Okay. First time ko nagka-baby. Mm-hmm. So, more on, nasa 1 year old, pataas pa lang siya ata. No? Okay. So, by that time, sobrang namimiss. Mas mamimiss mo pa talaga yung anak mo, eh, no? Kaysa misis mo. So, yun yung number one. Kasi nung during nung third yung third take ko nung review ko noon, nasa bahay ako noon nagre-review. Okay. So every time nandiyan yung bata, syempre hindi naman sa biniblame ko siya pero kasi gusto dahil sa kagustuhan ko ba sa anak. Yes. Yes. Kailangan ko solusyunan yun. So yun, ang ginawa ko, nag-dorm ako. Nandito ako sa Parang. Okay. Which is a 1 hour travel papunta Cotabato. Mm-hmm. Ginawa ko, nagpunta ko ng Cotabato. Okay, wow. Doon ako nag-boarding house. At the same time, naisip ko rin, kasi hindi ako kumuha ng leave, like 6 months leave sa work. Grabe. So, nagtatrabaho pa rin, yes. So, eventually, pumunta ako ng Cotabato, doon ako nag-dorm. So that, maaga ako sa office. Remember, alas 8 pa lang nandun ako kung na nagbubuhan sa mga aircon, ng mga what. Walang tao. Fresh. Okay. Ako na mag-isa. But, okay. So, nakaka-focus ako. Grabe. So, eventually, nung after that, papasok na sila. Yun, nalayo ako sa distraction sa amin. So, yun na. Yun na yung naging solution ko. Kailangan ko muna i-sacrifice yung pagmamahal ko sa anak ko. Oh. Kasi almost everyday ko siya nami-miss. Ano ba yan? How about yung work? By the way, sa mga nagtatanong, no, ang kasama ko po, no, si Attorney Gupo ay nag-work siya under MP Attorney Obaida Pakasum, a Certified Public Accountant. So, busy yung trabaho talaga nila. Paano mo na ma-manage, pare, yung working? Ang naging naging swerte ko that time, medyo maluwag sa office. Okay. So, wala masyadong binabatong trabaho kasi ako, ang boss ko, si MP Attorney Ubaida Pakasem, is also a minister. So, eventually, nakapag-focus siya sa sa kabilang niya, office niya, which is Ministry of Finance and Public and Management. Okay. So, yun. Alhamdulillah, that time nung nag-review ako, gin-drop yung opportunity. Yun yung, alhamdulillah, yan yung pinaka-malaki rin na reason na naka-focus ako sa office. So, sa office po ako nag-aaral, ha? So, yun yung, sa office po nag-aaral. Chinichika ko ng mga, mga employees ko. Employee ko. Chinichika ko ng employee ko. Ang ginawa ko, kasi, alam mo, kung meron ka talagang, gustong makamit, gagawin mo talaga ng paraan, eh. Okay. So, ginawa ko, segregate ako dun sa may bakating kwarto. Naglaka ko dun na. So, kahit magganyan-ganyan sila, di ko sila naririnig. So, alam nila, yun na, nakakatawa lang, may mga challenges talaga within office, sa loob ng house. Maliliit, pero na, alam mo, pag mga review talaga, kahit maliit na bagay. For the rest of the, during the
di may review. Yun dala, yun yung nangyari. So ito pa yung malupit na part. Although naka-boarding ako, naka-boarding house. Takot-abato na ako noon. Okay. Every three days, umuuwi ako sa sobrang miss ko yung alaway. So yung sabihin, pag uwi ko ng Monday, Tuesday, Wednesday, nag-aral na ako. And then, let's say, Thursday, may isip mo na naman ako, wala nang isip-isip, mag-impake na ako, uwi na ako sa parang. Pero feeling ko, yun yung way ng ano, pagtanggal ko ng stress. Eventually, lahat ng mga examine, mararamdaman to. So, after ng mga rigorous study, let's say, two days, three days, four days, maghahanap yan ng mga mapaglilibangan, manood na movie, maglaro, or kung ano man. Okay. Maglaro ng basketball, pupunta sa pamilya. Oo, tama. So, hindi yan bago. Okay, no? Grabe. Yung mga bar journey na impart mo sa amin, no? Sorry. Thank you. Gusto naman namin malaman yung part kung saan magsisimula na yung bar exam days natin. Ano ba ang salient features ulit nung before bar exam at saka yung bar exam day? Yun na nga, nung nakahingi na ako ng leave. So, doon ako nag-stay sa ano ko, sa friend ko, si Mike. Mm-hmm. Attorney Mike. Ngayon, attorney na siya ngayon, si Attorney Mike Bond. No, pare! Then, so, siya naging ano ko, body mates ko. Na eventually, nagkaroon rin kami ng mga challenges doon. Like, nagkasakit kami pareho. So, alhamdulillah, kay Attorney Mike. Siya yung isa sa mga nag-alaga sa akin nung nagkasakit ako doon. So, alhamdulillah, siya talaga, grabe siyang ano, maalaga sa kaibigan. And then, eventually, nung nag-antigen test na kami, malapit doon na Sir Mox, yung regarding sa antigen test. Medyo ano eh, ito na yung pinaka ano, boundary kung pwede kang mag-exam o hindi, di ba? Ngayon nung during that antigen test sa site doon sa may Xavier State. Ibibigay na sa akin yung result. Medyo kinabahan ako that time. Bakit? Kasi baka positive. So, or negative. Ito mga kwestiyon na to, pinaprank nila ata yan na ako. Binigay yung result sa akin, nilayo sa table, and then, nakasimangot sila. So, ako, hawakan ko pa lang, buti na lang, negative. So, feeling ko nakapasa ko ng bar exam. One step closer. One step closer. Yes. So, yun na nga. Eventually, nung mag-exam na kami, Hindi ako makatulog dahil sa kaba. Kaba. Hindi ako makatulog sa kaba. Okay. Hindi ko ano nung mga naiisip ko. Yes. So, nung 2 days, 3 days ang, 2 days ang exam, within 3 days, okay. Since nakuha ko na yung pattern, agad-agad kong ano, inedit lahat ng mga ano, yung magiging i-review ko na naman for the next exam. Na-edit ko lahat. Gumawa ako ng ano, commercial tips. Sarili kong inano. Okay. Yung, nice. Last minute tips sa commercial. Ini-edit ko lahat yun. Inanap ko talaga. Nagsimula ako. Di ba? After ng exam, kinabukasan, rest day, one day. Okay. 6 a.m. up to 12, ginawa ko lahat yan ng ano, isang subject commercial. Hinanap ko yung buong ano, yung ibang. After that, ni-review ko lahat. Kumbaga, in-adjust ko na yung ano, yung last minute. Etong ginawa ko ng ano, last minute is babasahin ko siya for the next ano day. Exam. Bro. O exam day, babasahin ko siya. So, meaning ko say last minute tips, ginagumawa ko ng last minute tips ko. So, ngayon. Yun ang ginawa ko kasi so ibig sabihin, kailangan mo rin maging ano, maging flexible. Hindi kailangan marunong ka mag-adjust sa ano, magiging challenges. Okay. So, nice. Ngayon. Second day na. Wala akong tulog na naman. wala akong tulog. Kasi, bro, 2 days kang walang tulog. Third exam, grabe. Sobrang nakakapagod. Parang 3 araw ka hindi natutulog. Ngayon, second day of exam, bumunta na kami ng exam site. Buti, na-lesson yung kuan, yung mga checkpoints. na-lesson yung mga checkpoints. So, may mga 1 hour. 1 hour kaming kuha na nakaupo doon. So, inaalaw naman pala kami, ano, buksan yung mga laptop, nandun yung mga ano mo,
yung mga review materials. Opo, opo. So, yung ginawa kong commercial na tips ko, binasa ko siya. Minemorize ko siya that time. Yung mga definitions ng fair use doctrine, as in, one person corporation, lahat ng mga ano definition, minemorize ko siya. Pero hindi ko lang alam sa iba kung paano yung away nila ng ano pag so yung minemorize ko kung ano yung ano yung mga kaya kong i-memorize. Kasi time is of the essence na yan eh. So, kailangan mabilisan lahat. Hindi mo na kaya, ano. And then, mahirap sa akin yung second exam. Kasi pagod na pagod na. Nandun na lahat. Dalawang araw walang tulog. So, banat lang. So, yan. So, one thing to, para sa mga kapatid ng mga Muslims. Before the exam, binasa ko muna yung, ano, yung Yasin, Suratul Yasin. Which is yun yung mga advice sa akin ng mga advice sa atin ng mga professor natin sa law school. Sa mga Muslim, yan yung i-advise ko sa inyo, basahin niyo yung Suratul Yasin prior sa exam. Kasi malaking tulong yan. Malaking tulong. Although, malaking tulong. Oh, nakakalma ka niya. Yung first ano, for example, siguro mga 11 na ako nakatulog. Gising kami ng mga 4. Mm-hmm. 4:30 ganyan. So, konti lang ang tulog. So, ngayon, after nag-travel na kami ni Mike, Subo. So, maraming checkpoint dun sa ano, ha, sa ano exam site kasi may antigen test, okay, yung laptop test, kung mga ano mga screening doon nangyari. Kung i-check pa yung laptop lahat. Oh, so, nung medyo matagal din 'yon. So, nasa ano na kami nasa may exam room mga 6. Yung nagkakamali mga 6. Mm. So meron kami 1.5 hour para mag-prepare siguro. 1.5 hour. Okay. 8 ang exam. 8 ang exam, okay. 8 ang exam, uh-huh. So 8. Tapos, ginawa namin na opportunity yun para basahin yung mga last minute na ano nababasahin. Palita ko daw sa bar exam daw, no bar exam day daw. Grabe stricto daw. Di ka daw mga makaliko, lingon, or di ka daw pwedeng magbasta-basang tumayo, or kasi daw, the COVID-19 at saka first digitalized, how hard it is when you are taking the bar exam? Hindi ko sure sa ibang ano ha, sa ibang ano sa mga exam site. Pero sa amin kasi ang layo ng mga ano, okay, ng mga seatmate ko. Mm-hmm. So there's no reason na kahit magganon ka pa. Ganon kalayo pare, ganon kalayo diba, estimate. May dalawang upuan ang layo. Ah okay. Ah pagitan. Mm-hmm. Doon, komportable ka syempre, pwede ka mag-unat, ganyan. Kala ko di pwede. Kung pwede. Baka umubo ka. Baka umubo ka, lumayas ka na. Baka sabi nila lumayas ka na, umubo ka na eh. Baka yun ang mga iniisip. Oh, yun na. Buti lang, walang ganun. Buti lang, walang nag-ubo-ubo doon kasi. Tulad time eh. Kailin ganun, baka mag-ubo-ubo ka dyan, baka palabasin ka dyan. Pero at least, siguro, may mga nag-ubo-ubo, konti lang, pero hindi na kami ano doon kasi nakapag-antigen naman siya. Basta komportable ka, papasok ka ng, ano, ng kuwan, dala mo laptop mo, mababait yung mga proctor mo. Hindi ka nila, ano, yun, hindi ka nila, pressure. Okay. O, i-ano ka pa nila, i-good luck ka pa nila, good luck sa exam. Tell us something about these bar subjects na may mga tanong doon na medyo complicated or general. Yes, okay. So, may mga complicated na tanong. Wow. May mga one-liner lang na tanong. So, one-liner? Hindi, matali siya kung naaral mo siya. So, may mga subject like yung taxation. May tatlong tanong doon. Yung dalawa doon, sobrang obvious yung, ano, yung okay. Sagot. Okay. Pero yung isa, sobrang hirap. Gets mo? Oo. So, ibig sabihin, itong tatlong tanong, 30% doon yung pinakamahirap. 30%. Pag di mo sagutan, 60% ka sa ano, taxation. So, mahirap pa rin. Oo, may isang tanong doon. Oo, may isang. So, hindi ka pwede magbigay ng ano dito, ng hindi porke sabihin mo, madali lang. Hindi. Ayun. So, may isang tanong doon sa taxation. Yung dalawa, madali lang, oh. Ngayon, may mga subject, may mga one-liner nga. Sabi ko nga siya, one-liner lang yung sagot, madali lang. Pero may mga makikita ka talaga sobrang haba ng, ano, ng mga facts. So, marami kang pwedeng, ano, invoke. May invoke, or marami kang kailangan hanapin na issue.
Like yung sa Libor, sobrang haba, grabe. May isang tanong doon sa Libor. Oh. Oh. Okay, so anong nangyari na after nag-exam si Attorney Dandamon? So anyway, yun. So after that, after nung exam, lahat-lahat, second exam, yung feeling na sobrang exhausted, hindi may paliwanag yung feeling eh. Exhausted, natapusan. Hindi mo alam kung masaya ka dahil natapos mo. Uh-huh. Pero eventually, medyo, nung gabi na yun, na natapos namin lahat ng exam, medyo humingiti-ngiti na kami ni, ano, ni Mike, attorney ni Mike. Uh-huh. Kasi, syempre, wala nang gagawin, saan tayo pupunta, uh-huh. Alam mo yan, yung mga, saan tayo gagala, parang ganun yung mga, ano, parang nakalimutan mo na may bar pala, ano, parang ganun. So, parang nakawala ka sa preso. So, yun. Supposedly, dahil sa sobrang pagod, gusto ko magstay doon. Kung pwede lang, matulog ako ng 7 days. Oo. Kung pwede lang. Kasi sa sobrang pagod talaga. Pero, nag-chat sa akin yung boss ko. Kailangan ko na pumasok. So, within 1 week, nakauwi na kami na, ano, ni Attorney Mike. So, naging pake na kami. So, ayun. Work na naman. Back to reality. Okay. Ano ang nangyari sa the bar result mo before or within the bar result na nakita mo pangalan mo? So, doon na tayo sa mismong ano, bar day result. Okay, pero natapat siya sa Ramadan, no? Bar day result. Natapat siya sa Ramadan, 'di ba? Nung 20, yung bar day result namin which is April, natapat siya sa Ramadan within that ano month. Talaga nagtahajud ako. Yun naman talaga eh. Wala rin wala tayong kasan eh. So, nagtahajud ako lahat. As in, kung pwede lang umiyak, iniyak ko na lahat ng bagay. So, ang pinanalangin ko na kung hindi para sa akin, okay lang. Kung ano lang yung, ano, yung ibibigay mo sa akin, tatanggapin ko. Yun yung talaga lagi kong pinipray. So, ngayon, bar day exam result, siyempre, gumising ako. Wala akong plano pumasok. Which is sinabi rin sa akin nung ano ko, nung boss ko, huwag muna kayo pumasok. Kasi nag-exam kami. Okay. Kasi attorney yung ano ko yung boss ko eh. So huwag muna kayo pumasok. During that bar day result. Siyempre, alam niya kayong feeling. Tapos, inutusan ako ni, ano, ni AirPod ko na mag-deposit. Ako taba to. Kasi naisip ko, ito na yung last time na ano, kailangan gawin ko. Kasi, request ng parents, kailangan gawin ko na. Kahit gustong-gusto ko sa bahay. Baka ito pa yung ikaano ko eh. Sabi ko, pag di ko, final test ata to sa akin ng ano, ng alam. Ngayon, deposit ako kahit ano, hindi sa mga, ano. So ngayon, pag-uwi ko ng bahay, kasi alam mo, pag during travel, pwede mo hingin yung mga, ano, yung mga prayers mo. Isa yung sa mga nabasa ko during travel. So pag-uwi ko, sabi ko, oh ya Allah, sana makapasa ko, or kung ano man yung gusto mo, okay lang. Habang nag-drive ako noon. Pag-uwi ko. Okay, ang unang binalita sa akin. Mm-hmm. Marami doon nakapas. So, sabi daw nila nasa ano daw, ilan ba 'yan? 80 70%+. Ang dami, sabi ko. Ang unang nasa isip ko, alhamdulillah, ang dami mga inshallah, maraming Muslim ang nakapas. Mm-hmm. Hindi ko iniisip na ano, magiging part ako kasi ako, relax na ako noon that time. Mm-hmm. Kung ano man yung magiging ano. Mm-hmm. Sabi ko, tapos binalita pa sa akin ng mother-in-law ko, sabi niya, marami doon nakapas. Sabi ko, alhamdulillah, marami nakapas ng Muslim, inshallah. Sabi ko. Yan yung one, isa sa mga inaano ko. Ngayon, tumawag tong ano, yung boss ko. Tumawag siya. Pagtawag na pagtawag niya. Boom! Nakapas ka! Sinisigaw niya, boom, nakapas ka! Itong boss ko, si Attorney Rasul Salig. Medyo joker. Sabi ko, baka pinaprank ako nito ah. Kasi yung talaga mo naisip ko si joker. Sabi ko, ito seryoso? Tony, sabi ko, tapos ako bro. Sabi niya. Tapos doon ko lang na-realize na, alhamdulillah, salamat to Tony. Kasi isa sa mga nakatulong sa akin, so medyo napayak talaga. Gumulos lahat ng mga ano, yung pagod, lahat-lahat, yung feeling mo, yung lahat. Natulala lang ako. Tapos sabi ko, ito na yung tsura ko, sabi ko, nag-iisip-isip ko ng konti. Pinawagan ko yung ano, mga parents ko. Sabi ko, ama, nakapas ako ng bar. Relax lang, parang kalma lang ko lang sinabi. Hindi, siguro, yung iba, tuwan to, kasi lahat, talo ng talo. Pero ako,
parang stable lang yung ano yung emotions mo. Tama na, kasawa ng mga exam. Sabi ko. So, tonto ka sila. Yung airpad ko, oh, nakapasasing ano din daw. Gandun yung ano ko, gandun yung nickname ko doon. Nakapasin nun doon. Tonto ka sila doon. Eh. Relax mo nga, relax. So, ayun. Nung, so, doon na bumuhos lahat sa akin ng mga ano, mga text messages. Oo. Hindi ko na ma-replyan lahat eh. So, so nagsambi ako sa masjid. Lur, nagsambi ako sa masjid. Nagpasalamat ako sa siyempre sa Pong May Kapal. Oh, you remember nung parang somewhere around mga hapon I actually message you. Was actually crying of tears and crying of sadness. Oh, maalala ko. Oh, kasi sobrang naalala ko. Yun nung alam mo ba, kung may kinakalungkot ako, isa na 'yun. Ako naiyak ako, pare. Promise na mas masaya ako kasi ikaw, tears of joy. Honestly, umiyak ako noon. Umiyak ako noon kasi hindi ko naman pigilan eh yung kaibigan natin eh. Ay, hindi nakapasa. Same feeling lang din. Same feeling lang din. Kahit ako din. Kaya siguro hindi ako sobrang saya kasi may mga kaibigan ako like si Attorney Mike may nakapas. Yung kapatid ko rin pala, kasabayan ko rin na ano. Ah, okay. So, nag-exam din. So, hindi rin niya nakuha yung exam. Hindi siya nakapas. So, parang kwan, kaya siguro hindi ako sobrang saya ba kasi parang hinuhugot yung ano yung yung lungkot na hinuhugot ng lungkot ba. So na ano ako na and good thing no, pa pumasa din si Atty. Alhamdulillah. Yo, kasi sa mga nanonood actually at 2023 kami ang pumasa ni Atty. Mikael Bonto dahil na open dito sa ating podcast segment. Invited siya. I-invite natin siya dito. Okay, so, katropa. Katropa, kabanda, ka-basketball, ka-football. Kadota? Kadota, yun. Wala ta nga tayo picture sa kadota. But anyway, attorney, doon sa journey mo, what would be your bar tips? Actually, ang pinaka, ano ko, tips ko is, dun mismo ang target ko dun mismo sa ano sa mag law school pa lang. Okay. From first year to fourth year. Diyan ang ano ang kailangan ang pinaka first na ano na tips ko is be diligent or motivated or challenged or anything na mindset that will push you to pursue your dreams to become a lawyer. From first year to fourth year, kailangan any mindset as long as ano, mabuti yung mindset. Okay. Sa part ko, I was challenged. Okay, challenge. Okay. Hindi ko, yes, wala sa plano ko maging lawyer. Pero I was challenged. Na sa sobrang hirap na ano, pag-aral ng law, challenge ako. Sabi ko, kakayanin ko to. So that, yun yung nag-push sa akin na mag-aral. Eventually, napamahal ako sa study of law. Any mindset, whether you are motivated or change, or dahil ano, may dreams ka, as long as ipupush ka niya to become a lawyer. Hindi kailangan na CPA ka, hindi kailangan na engineer ka or any. Walang pinipili sa law school. Yun. And hindi rin kailangan cum laude ka. Hindi rin kailangan na honored student ka sa law school. You don't need to be so smart. You just need the willingness to become a lawyer. Yun. So yun ang number one na advice ko. It is not a tip. It's an advice. So pangalawa, makinig sa law professors. Yun. Kasi sila yung mga experts to pass the bar exam. Your bar journey always starts from the inception of your law studies from first year to fourth year. So, hindi ka pwede mag-aliw-aliw dyan na ano, may time na pwede ka mag-aliw, pero please make it minimal. Uh-huh. So, pangatlo, you might be hindered or distracted from the influence like hobbies, like maraming hobbies, mga Facebook, social media, pag-gitara. So, sa part ko, may banda ako.
sa Manila. So hindi nawawala sa akin yung ano yung pagigitara. Until eventually kailangan ko siya i-sacrifice. Yes. For law school kasi ang law school is a demanding mistress. Demanding mistress. Demanding mistress pare. Kahit may asawa ka, makalimutan mo siya. This is the wordings of ano Attorney Uga Mapapano. Law studies ay demanding mistress. Yes. So, madidistra ka ng mga hobbies, markada, yung mga law school extracurricular activities. But, actually, it's not totally hindrance. You just need to make them minimal. And know your priorities why you enroll law school. So, yun yung pangatong tips ko na kailangan, kung may mga distractions, kailangan gawin mo lang minimal. Or as much as possible, tanggalin mo na siya. So, pangapat na ano ko na tips or advice ko, never ever blame your professors if they cannot supplement your learnings. Don't blame your professors. Yes, yes. Instead, you're not high school anymore. You're not elementary. You're not kinder. Kailangan spoonfeeding ka. Hindi. You are already matured enough to face this kind of challenges. Tama, tama. Diba? Kasi nakatapos ka ng bachelor's degree, matured ka na eh. Pag may mga ganitong mga professor, eh, hindi sila yung mag-adjust. Ikaw ang mag-adjust. Yes. Kasi ikaw yung may gustong maging lawyer. Hindi, yes. Hindi sila yung gusto. Instead, be positive. Yes. Hindi ka pa nga ng oras na ano, nag-absent sila, nabigyan ka ng oras, pasok ka sa library, magbasa ka na lang. Correct, be correct. Positive. So, okay. And ultimately, seek from the one and only God. Hindi lang ako nagsabi nito, ha. Hindi lang ako nagsabi nito. Pati mga Christian friends natin, tsaka mga Christian law professors, sila lang naman talaga ano, magpa-final decision. Hindi yes. naman tayo. Akin ang gawa, nasa Diyos ang awa. So, kaya nga sabi nga ni, ano, ni Attorney Miravite, kasi umorder kami ng, ano, ng law book review sa kanya, and then nag-note siya sa amin doon sa ano kasi nag-shopee kami do then pagbukas namin may notes si ano si Tony Miravite. Sabi niya, study hard, pray harder. Yun. So thank you. Tayo grabe ang dami naming nalaman sa iyo and of course hopefully ang ating mga partakers to be able to get some tips and advice from Attorney Dandamon. Well, of course sa natin yung ating first segment, our bar journeys. Dito naman tayo sa bar tips, tapos sa bar tips. Ito na po tayo, no? Sa pinaka-exciting our third and last segment po, kung saan po, we're going to talk about different related laws, especially po sa ating kasama po dito, no? Gub, no? Attorney Gub Dandamon is actually currently right now a supervising legislative staff officer at the office of Member Parliament Attorney Ubayda C. Ito, we are going to talk about the understanding BTA. Ano ba ang BTA? Okay. So, first of all, yung BTA stands for Bangsamoro Transition Authority. Ito ay, for the meantime, na nagugobyerno sa BARM. Okay. Sila yung offices na magugobyerno sa BARM, composing of 80 members. Itong members na to, natawag sa kanila, members of the parliament. Okay, okay, okay. Okay. Which is appointed. Itong 80 members na to, ang mga ano mga functions nila is legislative, meaning to say tagagawa ng batas. Okay. Sila yung gumagawa ng batas, mga example, okay. Halimbawa, pag increase ng bed capacity ng hospital, kung expand nila yung dami ng pwedeng pumasok na pasyente, okay. Popondoan nila 'yon. Hmm. Yes. Pangalawa, at the same time BTA, meron din siyang executive authority na naka-lodge sa chief minister. Now so 80 members. Yes, 80 members ha. These 80 members. 18 or 80? 80. Okay. 80 members. 80 members. Isa doon is magboboto nila as chief minister. Oh. Kung sinong tatayo sa kanila. Kaya yung sa executive, which is appointed also by the president. Hindi siya inappoint ng mga ano ng 80 members actually. Appointed also, kumbaga inappoint din siya ng president. Mm-hmm. So, to cut it short, BTA, sila yung may powers para magsulong ng batas at the same time gumawa ng batas pinagsama. BTA office, yung mismo BTA, yun na mismo yung ano yung composing of 80 members of the parliament. Ah. Sila na yung mismo.
Okay, so para mas madali maintindihan ng ano ng mga viewers natin. Sila na mismo yung may ano. Yung kasi nga since transition pa lang tayo, palipat pa lang tayo sa kakaibang paggobyerno. So sila muna yung nakaano diyan, nakaupo diyan. Oh, of course, yung maganda yun, maganda yung explanation, no? Kasi marami talagang hindi makaintindi talaga sa BTA. Ito, tanong talaga to. We have seen the BARM already, progressive, yung ating marking for inflations, talagang we're doing good. We're doing good sa ating inflation rate. Tanong ng iba, why the transition when we can already feel like this is it? Aside from ano yung responsibility to execute the laws, syempre may legislative yan. Part of their ano legislative measures is yung paggawa ng mga ano batas na tawag ay priority codes, yung kinakailangan na batas. So meaning to say habang nag ano lumilipat tayo sa ibang government, kailangan may mga batas tayo like yung revenue code. Yan yung revenue code yung about sa mga revenues ng BARM. Kung paano natin siya ano i-manage. Siyempre, gagawa natin siya ng batas muna. Hindi agad-agad tayo agad, okay, dito na tayo. Paano natin i-manage yung mga ano, resources natin? So, kailangan, gawa muna tayo ng mga ano, ng mga sistema. Sistema. Like yung mga education system natin. Okay. Para, before tayo mag-election this 2025, kailangan, plansado na. Like yung, paano tayo mag-election? So, ginagawa na yan, electoral code. Bangsamoro, electoral code. Paano mag-gobyerno yung mga public officer? So, gumawa na rin tayo ng ano ng local governance code. May sarili tayong mga batas. So, before tayo ano maging sabi mo nga legit or yung pinaka final form, gumawa muna tayo ng batas preparation for that final form Bangsamoro government. So, I hope tama tong inshallah, ito yung masasabi ko na opinion ko. Okay, so talagang marami talaga tayong natutunan sa ating kasama dito na si pare, si Attorney Goob Tandaman. And maraming salamat sa papaunlak dito, pare. And hopefully, makasama natin ulit si Attorney Tandaman para ma-explain, ma-discuss niya po sa atin kung ano yon. And before we say goodbye for our for our podcast for today, paring Goob, take it away. So, final remark. Unang-una, papasalamatan kita dahil dito sa effort mo. Kasi wala masyadong gumawa ng ganitong podcast. At the same time, sa game changer, kumbaga, dahil dito, pwede natin i-share yung mga ano natin, yung mga nailaman natin yes. sa mga viewers natin. Sa pangalawa, gusto ko pasalamatan yung mga parents ko kasi sila talaga nag-sacrifice para maging abogado ko. Siyempre, yung asawa ko, fully support siya sa akin during nagre-review ko. Siya talaga nag-alaga sa bata, lahat ng mga kailangan ko. And, siyempre, yung boss ko, si MP Atty. Ubaida Pacas, wala akong masabi. Sobrang bait niya. As in, kung ano yung mga kailangan mo as a bar review, ibibigay niya sa'yo. In a sense na, bigyan kanya ng ano na time to study. Alhamdulillah. And, siyempre, sa mga, ano, mga kasama ko sa, ano, sa BTA Parliament, sila yung mga nag-guide din sa akin kung paano ipasya yung bar. Mabait na sobra. Sobrang bait niya sa akin. And, relatives ko sa Ranao, sobrang supportive sila sa akin. Moral support ang binibigay nila sa akin. Tapos dun sa mga, siyempre, sa mga in-laws ko, sila yung grabe yung fully support din na pasawa ng bar exam in a sense na kung may mga pangangailangan ako na binibigay nila. So yung mga law professors, siyempre, from pressure to fourth year, malaking pasalamat ko rin sa as in, sila talaga yung pinaka-ultimate guidance natin sa law school. Kayo mga yung dean of college siya no si attorney Dean Muslim at si attorney Alizidni di Pakalan at lahat ng mga faculty members maraming salamat po sa inyo at yung mga kaklase ko rin walang masabi alhamdulillah very motivated tong ano itong batch natin as in alhamdulillah kasi ito na naging batch ko like gustong-gusto lang maging lawyer so alam mo na namo-motivate ka sa ganong ano mindset ba na lahat tayo gusto maging lawyer so nakaka-appreciate na itong batch na to gusto maging lawyer so alhamdulillah and syempre ang Allah subhanahu wa ta'ala pinakamalaking kong pinasasalamatan wala nang iba siya ang pinaka ano final kumbaga Supreme Court ko nag-petition ako kung gusto ko magpasok kung
Mga nagpetition ako kay Allah na tas nag-appeal. Nag-appeal ka ng appeal. Nag-appeal or appeal lang nag-appeal pala do na nagano pa ako MR pa ako. Baka i-consider mo sa akin to. So siya talaga yung final ano arbiter, final lahat ng final lahat ng ano ng final judge kung ano mapasa ka ba ng wala na. So yun na. Ayun. So nga pala no kasi nakalimutan na natin no as a lawyer, how do you inspire your wife to pass the bar exam? So, first of all, stick to your prayers. Wala nang iba. Kasi, matagal na tayo nagsama since law school pa lang. Alam naman natin na matalino si Najat. Yung intellect niya is, mashallah, na-appreciate natin. Yes. And yung leadership niya, na-appreciate natin. So, first of all, lahat ng bagay ay kailangan idaan natin sa mga prayers natin. Prayers. Kay Allah subhanahu wa ta'ala. Kasi hindi ko na kina-question yung galing niya. Magaling siya. Correct. And inshallah, dahil sa prayers na, igaguide ka ng Allah subhanahu wa ta'ala sa lahat ng mga gagawin mo. Bigla mo lang maisip kung ano yung dapat mong gawin. Kung ano. Magkakaroon ka ng ano, na isa sa buhay mo yung mga dapat mo gawa. Huwag na huwag kakalimutan yung prayers mo. So, if ever may mga questions kayo na pwede natin i-clear sa segment natin, pwede nyo i-send na lang kay Mox and anything, as in anything. So, inshallah, God's willing, I will do my best na masagutan ko siya na maintindihan mo rin. Maintindihan ng mga viewers natin na magtatanong kung ano yung mga queries nila. So, I hope na, Mox, you can send me the question anytime. So that masagutan natin kung if ever na may mga magtatanong sa inyo or regarding sa BTA, sa pagpasa ng bar exam, bar tips, or any, or sa anything. Kung gusto nyo, marriage, walang problema. Siya, lamag. Regarding sa marriage, iwaya. Pwede, joke lang. So, willing din ako magbigay ng legal advice, inshallah. Maraming maraming salamat po sa ating mga viewers po natin at sa mga tagapakinig. Again, no, mga ate at kuya, dito nagtatapos ang ating episode 3. Two ba? Three? Episode 3 ng ating Talk to My Lawyer, a podcast segment. Me, ang inyong kuya sa batas, Attorney Box, at kasama ko, ang aking guest, si Attorney Dan Damre. Alam po sa inyo. Yes po. Assalamualaikum.